Naimbag nga, bigat tayo am amin, kakabsat. Astoy gayam. Ganito pala ang nararamdaman ng church na may aircon. Amen. Doon po ngayon ay mainit po sa amin sa Claveria. Lalong-lalo na po ngayon. Pero kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa inyong mga prayers sapagkat natapos na po ang sealing ng ating sanctuary doon sa Claveria. At napakaganda po. Oo. Ket padasin yun to ti umay. Amen? Kalkalpas lang iti panakabakbak di extension na. At sa ngayon, kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat halos puno na ngayon. Oo. Last Sunday, nag-average po kami ng 130. Oo. So, praise God sa pagpapala ng Panginoon at sa lahat ng mga prayers po ninyo. Lalong-lalo na po ang ating church sa Hawaii. Salamat sa kanilang prayers at mga support at lahat po tayo, no? Amen? So I just want to thank God for this opportunity na ako'y makapagpasalamat sa ating senior pastor sa privilege po na makapagbahagi po ng salita ng Diyos sa umagang ito in His sacred pulpit, no? So praise God sa mga privilege na ito. At ganon din po ang ating patriarch. Lagi niya pong sinasabi sa amin noon, no, na kahit man lang meron akong maliit na bahagi po sa mga ministry, sa buhay nyo, pero sa tingin ko hindi maliit eh. Napakalaki po ang part ng ating patriarch, no, sa ating ministry, sa ating mga buhay. Amen? Kaya palakpakan natin ang ating patriarch at ang kanyang may bahay, Ma'am Cora. Praise the Lord. Nandun po sila sa taas. And also, ako'y magpapasalamat sa Panginoon sa mga kapatiran na faithful na tumutupad sa mga responsibilities natin sa ministry. Mga care group leaders, no? Grabe po, no? At natutuwa po ako sapagkat every first Monday of every month, napakaayos po yung ating pananamit. Di po ba? Amen. Tignan mo nga yung katabi mo. Parang nasa kasal kayo, no? Amen. So, praise the Lord. Praise God, no? At ako'y nagpapasalamat din po sa privilege nga naited kanya kakabsat nga agsao kanyayo. Ken mga iwan, natalkan nga aywanan iti trabaho ti Apo J. Claveria, ken Cagayan. Ket maibagak nga dito trabaho ti Apo kakabsat iti Cagayan, ket agrogro by God's grace. Yung work, yung HBBC Outreach sa Sanchez, lumalago po sila at salamat sa Panginoon sa inyong mga prayers. Yung gawain natin sa Lasam, lumalago din po sila. At ganun din po sa Apari. So, nasa Apari po sila, Sir Alpier ngayon. At sa lahat po ng mga kasama natin sa SOM, thank you at salamat po. Amen? Alright, so shall we stand please and turn your Bible in the book of Jeremiah chapter 3. Ito po ay pamilyar na verse sa atin. Lahat na po tayo ay na-memorize na natin ang verse na ito, no? Amen. Jeremiah chapter 3 in verse number 15. Malapit na po ang celebration ng birthday ng ating senior pastor. Idi nagtungtong kami ni Pastor Proby. Ket supposed to be no May 8 iti celebration na ijay Claveria. Ngem nagtungtong kami din na minsan, may mayat no Monday to latan, May 11, diretso jay papan ijay Kalinga. Tapnon, may sa nga biyahe no kwan. So, praise God. Iti dayto yung bigat, ket ti title dayto message nga nakishare kanyayo, basar kakabsat iti experience ko, ken napasamak iti biyag ko, iti panagpasakop ko iti senior pastor. 3 years na ako po ay naging tupa, no? At ngayon, by the grace of God, no,
ay still naman na tayo po ay sheep, no? Pero pinagkatiwalaan ho tayo ng Panginoon na mag-lead sa church doon sa Claveria. At salamat doon sa mga lessons na aking natutunan sa aking senior pastor. Hanggang ngayon, nakadado iti blessing kadayjay pasama kuno panangaramid ko kadayjay rebengek akas may isang sheep ken mangidaldalan iti trabaho ti Apo ijay Claveria. So subukan nating isipin, no? Isipin natin at isipin mo na for example, pag ang isang bansa or isang pamilya or isang bayan ay walang leader, ano kayang mangyayari? Diba? Maaring mukhang malaya ang isang barangay, ang isang pamilya, or isang bansa sa simula. Pero hindi magtagal, magkakaroon din ng kaguluhan sapagkat walang tumatayong leader. So praise God, tayo po ay binigyan ng Diyos ng pastor. Hindi lang po pastor na basta-basta lang pastor, kundi tapat sa kanyang tungkulin at tapat sa panawagan ng Diyos sa kanyang buhay. Amen? In the book of Jeremiah chapter 3, in verse number 15, the Bible says, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." I repeat, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." Naggasat tayo, tainikan na tayo iti Apo, iti pastor. Base kadayjay standard ni Apo Diyos. Han nga naibasar, kadayjay requirements tayo. Han nga naibasar, kadayjay standard tayo. Kundi ito ay nakabase doon sa puso at requirements ng Panginoon. Amen? Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. No kasano iti kinapateg ti tao iti lubong, kasjaymet iti kapateg, iti pastor, iti puso iti Apo. Diba? Napakahalaga po tayo sa harapan ng Diyos. Sapagkat sabi nga ng Bible, "For God so loved the world," tayo po yon, "that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Ganon tayo kahalaga sa Panginoon, sapagkat buhay niya mismo ang kanyang pinantubos sa ating buhay, para lamang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa langit. Ganyan din ang Diyos sa pastor natin. Mahalaga po sa Diyos ang pastor. That's why the Bible says, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." So let's pray. Lord, we thank you for this morning. Kami po ay nagpapasalamat po, Panginoon, sapagkat binigyan niyo po kami ng faithful, committed na maglilid po sa amin. No other than our senior pastor. I pray, Lord, that may you please continue to bless him. Use him as he speak, Lord. Kada ito yung bigat. Ijay Sarat Bible Baptist Church. And thank you also, Lord, for the privilege ngayon pa ay mo, Apo, tapnon maibaga noan niya, Apo Diyos, iti prinsipyom, maipanggap, Apo Diyos, iti panang padayaw, panang honor, iti adipen mo, Apo. At sabi ka di, Apo Diyos, tatulungan na kami na maintindihan, maunawaan po namin yung mga prinsipyo niyo po, Panginoon, para lalo pa po kaming makapaglingkod po sa leadership ng aming senior pastor ng maayos. Forgive us our shortcoming, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Please be seated. Amen. Alam niyo po na kahit tayo po ay HBBC, nandun pa rin po yung kaba. Oo, sabi ko nga kay Patrick kanina, ngan-ngani na akon, Brad, kunak. One.
Ket permi nga agnernervyos na. Ket masapul ko iti wisdom iti Apo. And praise God. Yan ang pinapanalangin ko every day. Oo. Yung protection ng Panginoon, yung wisdom and knowledge na galing sa Panginoon. And praise God sapagkat napakaganda po yung devotion kaninang umaga. Di po ba? Prayer matters. So, ibig sabihin, no, yung mga prayers natin, pinapakinggan ng Panginoon. Amen? So, of course, sa umagang ito, pag-usapan natin yung God's principle in how to honor the men of God. God's principle in how to honor the men of God. May mga verses po na aking babanggitin at dito ho tayo magsisimula para ma-establish ko po sa inyo ang message na galing po sa Panginoon. Actually, ito po ay personal na experience ko, yung tatlong i-share ko po sa inyo. Amen? Experience ko po ito sa aking pagiging tupa ko noon at sa ngayon ay nabigyan ako ng pagkakataon na mag-lead, no, sa church natin sa Claveria. And praise God for that. Amen? Uulitin ko yung aking sinabi. Isipin mo ang isang bansa o isang pamilya o barangay na walang leader. Maaring mukhang malaya sa simula, pero hindi magtagal, magkakaroon din ito ng kaguluhan. In the book of Judges, no, paulit-ulit na sinabi ng Bible na bawat tao ay gumagawa ng ayon sa kanilang sariling paningin. Hindi ito tunay na kalayaan, kundi ito ay kalituan sapagkat yung kanilang sarili lang ang sinusunod. Walang leader, walang Diyos sa kanilang buhay, kundi sarili lang. So anong mangyayari? Nawawalan ng direksyon ang isang bansa, ang isang gobyerno, ang isang pamilya, maging ang isang church, walang direksyon kung walang leader. Amen? Lumalala ang kaguluhan pag walang leader. Sa ngayon pa nga mga kapatid, no, meron nga tayong leader, nagiging magulo pa rin. How much more kung walang leader, di ba? Napapabayaan ang mahina, yung mga bata, yung mga walang kakayanan, yung mga matatanda, sapagkat walang leader. At walang pag-unlad sa bayan, sa pamilya, at maging sa church. Amen? Katulad nga ng isang sinabi ko noon sa Claveria, na ang barko na walang kapitan ay hindi agad lulubog. Di po ba? Pero tiyak na maliligaw at mapapahamak. Amen? Ganyan din ang church, ganyan din ang pamilya, ganyan din ang gobyerno. Kung walang leader na tatayo, mga kapatid, walang mangyayari, walang direksyon. And praise God, sapagkat tayo po ay binigyan ng Panginoon ng pastor na tapat, committed, at pinapangahalagaan niya, mga kapatid, yung ating buhay, yung ating kaluluwa. Amen? So, what are the principle or God's principle in honoring the men of God? So, ibibigay ko yung mga verses na ito para ma-establish ko po sa inyo yung aking sasabihin, yung aking personal na naranasan sa aking paglilingkod sa Panginoon through the leadership of our senior pastor. In Mark chapter 6, verse number 34. Mark chapter 6, verse number 34. The Bible says, "And Jesus, when He came out, so much people." Nakita niya yung mga tao. "And was moved with compassion toward them." Why? Because they were a sheep, not having a shepherd. And He began to teach them many things. God sees us as a sheep. Amen? Amen ba? Tignan mo nga yung katabi mo, baka hindi sheep yan, baka kambing yan. Ti kalding sumangdo, ti sheep na amo,
Amen? And we smell like a sheep too. Joke lang. Amen? And the sheep need shepherd. Diba? Ang tupa, kailangan niya ng magpastol sa kanya. And you know, the Bible says, and Jesus, when He came out, so much people, and was moved with compassion toward them, because they were sheep, not having shepherd. Walang magpastor sa kanila. So, ibig sabihin, itong mga tupang ito, mga kapatid, walang direksyon sa buhay. Amen? Praise God, yung pinapakita ng ating Panginoong Jesus na meron siyang passion, meron siyang compassion, meron siyang pag-ibig sa mga tupang ito na walang nagpapastol. Amen? So without a shepherd, people lack direction. They are taught and guided, no? Kung may pastor, pero wala eh. In Luke chapter 2, verse number 8, the Bible says, and there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. Now what's this? Gusto kong makita nyo ito. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. The pastor's job is not 8 to 5. Amen? Ang trabaho ng pastor ay hindi lang 8 o'clock to 5 o'clock. It's 24 hours. Tingnan nyo yung sinabi niya, shepherd abiding in the field, keeping watch over their flock by night. Tinitignan niya, mga kapatid, magdamag every day yung kanyang mga tupa. And praise God, ganyan ang ating pastor. Hindi ka ba nagpapasalamat, mga kapatid, na meron kang pastor na tumitingin sa'yo every day? Tinitignan niya yung sitwasyon ng iyong kaluluwa, tinitignan niya yung sitwasyon ng iyong buhay. Hindi lang yung 8 to 5, tapos na yung kanyang work. Hindi. Hindi ko alam kung anong oras na naman siya, mga kapatid, umuwi kagabi. Di ba? Tapos ang aga niyang nagising kaninang umaga. Nag-prepare ng message. Pinag-pray tayo. Amen? And praise God. Uulitin ko, ako po'y nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat meron ho tayong pastor na inaalala niya, mga kapatid, ang ating kaluluwa, yung ating buhay, yung ating direksyon sa ating spiritual na buhay. Sapagkat ayaw niya na tayo po ay mapahamak, mga kapatid, sa mga bait ni Satan. Alam nyo po, mga kapatid, no? Pag tayo po ay hindi nagpasakop sa lingkod ng Diyos, mas madali ang dyablo na magbigay sa atin, mga kapatid, ng mga bait niya para ikakasira natin. Amen? So, shepherd abiding in the field, keeping watch over their flock by night. So, a true shepherd is watchful and committed even in difficult times. Amen? Kung maaari, mga kapatid, ang ating senior pastor, ayaw niya, mga kapatid, na ni isang miyembro may makaligtaan. Yan ay totoong pastor. Amen ba? And then in Jeremiah chapter 23, in verse number 4. Jeremiah chapter 23, in verse number 4. Ang sabi ng Bible? And I will set up shepherds over them, which shall feed them. Take note, I will set up shepherds over them, which shall feed them, and they shall fear no more, nor be dismayed, neither shall they be lacking, saith the Lord. Wow!
Praise God na nagbigay ng Diyos ng pastor. To feed us. Mabmabsog kay mat lang, kakabsat. Hindi magiging ganyan ang buhay mo nuhan ka mabmabsog kadagiti sa uti apo. Nagiging ganyan ba ang buhay mo? Nuhan ka mabsog kadagiti panag-preach iti pastor tayo? Amen? To feed them, and they shall fear no more. Tulad ng isang tupa na walang shepherd, takot na takot, wala siyang direction sa buhay. Praise God, meron tayong pastor mga kapatid. Kaya hindi na tayo natatakot mga kapatid na humakbang. Gawin ang mga bagay na pinapagawa ng Diyos sa atin. Bakit? Meron tayong pastor na naglilid sa atin. Amen? They shall fear no more, nor be dismayed. Praise God! Ang ating pastor, lagi niya tayong ine-encourage. Na kahit ikaw ay nadi-discourage, ine-encourage ka lang, pastor. Neither shall they be lacking, saith the Lord. I repeat, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed us with knowledge and understanding. Amen? There are biblical examples of honoring spiritual leaders in the Old Testament. For example, in 1 Samuel chapter 24 verse number 6, David honoring Saul. David refuses to harm Saul. Na kahit galit na galit itong si Saul kay David. Pero han nga bimales, han nga nagaramid iti madi ken ni Saul. Why? Because he was the Lord's anointed. Yan dapat ang maintindihan natin. He was the Lord's anointed. Na kahit galit na galit si Saul kay David, pero itong si David, mga kapatid, wala siyang ginawa kay Saul sapagkat malinaw sa kanyang isip, alam niya mga kapatid, na itong si Saul, na kahit ganun ang buhay niya, siya po ay anointed by God. Amen? Napakaganda, ano? And of course, no, itong si Elisha, honoring Elijah. In 2 Kings chapter 2, verse number 10, Elisha, honor and loyalty resulted in receiving a double portion. Sapagkat tinitignan niya yung direction ni Elijah. And praise God for that. Amen? So yan yung mga biblical example. Another thing is the Shunammite woman honoring Elisha in the book of 2 Kings, chapter 4, verse 8 to 10. She provided for the prophet and received a miracle life. Amen? Pinakain niya yung propeta ng Panginoon, yung lingkod ng Panginoon, at nakita niya mga kapatid, natanggap niya yung pagpapala ng Panginoon sa buhay niya. So what is honoring your pastor? What is honoring our pastor? Letter A, respecting his position. Amen? Ginagalang ba natin ang position ng ating pastor? Kaya nga sabi ko nga doon sa Claveria, alam nyo, dapat mataas ang tingin mo sa Diyos. Kung mataas ang tingin mo sa Diyos, napakataas din ang tingin mo sa lingkod ng Diyos. Napakataas din yung isipan mo na pwede mong gawin sa ministry. Bakit? Sapagkat ang tingin mo ay napakataas ang Diyos. Kaya nga, yung mga ministry na ginagawa natin, grabe, napaka-excellent. Bakit? Sapagkat napakataas ang tingin natin sa Diyos. And alam nyo, God deserves the best. Amen? Deserve ang Panginoon ang best eh. Siya yung naglikha sa atin. And of course, respecting His position. Recognize that He is God appointed. Kaya nga sinabi ko sa inyo, and I will give you pastor, ang Diyos mismo. Ang nagbigay ng pastor, hindi ikaw. Ang Diyos mismo. At pag naintindihan mo ang verse na yan, anong iisipin mo?
Dapat itong aming pastor, dapat we respect his position. Bakit? Hindi ikaw ang nagtalaga sa pastor, kundi ang Diyos. Amen? In Hebrews chapter 13 verse 7, remember them which have the role over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. That's why, in respecting his position, speak respectfully. Amen? Speak respectfully. Avoid gossip or criticism. Amen? Avoidaran tayo kakabsat, iti panangsarsarita tayo, iti adipen, iti apo. Sabi nga ng Bible, that's not mine anointed. Hindi ang pastor ang magiging kalaban mo, kundi yung Diyos na nagbigay sa pastor. Amen? Sa tingin mo ba, mananalo ka pag ang Diyos ang kalaban mo? Hindi. That's why speak respectfully. Avoid gossip or criticism. Amen? Receiving his preaching, value the word of God he teaches. Ipatag tayo kakabsat, yung mga sinasabi niya sa atin, bigyan natin ng halaga. Ang kanyang mga sinasabi, yung kanyang mga sermon sa atin. Han nga daytay sumrek ditoy, rumwar di tabangir. Amen? Hindi dapat ganun. Sapagkat kung alam nyo lang sana mga kapatid, kung papaano nag-prepare ang mensahe ng lingkod ng Panginoon, hindi basta-basta na nag-prepare siya. Yan nga mga kapatid ng bagay na ikinakatuwa ko sapagkat ang ating senior pastor, grabe yung kanyang puso pagdating sa ministry. Haan nga agmove kakabsat, no haan na nga iyuman iti apo. Nagmayat din amin. Kaya nga sinabi ng Bible, and we beseech you in the book of 1 Thessalonians chapter 5, verse 12 to 13, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord and admonish you. That's why pray for our senior pastor. Pray for our patriarch. Amen? Pag-pray din natin yung mga pastors natin. Amen? Pray for them. Encourage them. Di nyo lang alam mga kapatid na yung inyong mga presensya nakakapagbigay encouragement po sa lingkod ng Panginoon. Obey them that have the rule over you. So why we honor our pastor? Because of his calling. He is chosen by God. Pinili siya ng Diyos. Treat his calling with seriousness and reverence. Amen? And of course, because of his care, he watches over your soul. Amen? Appreciate his sacrifices. Nagmayat man ka, absat nga, ag-text tayo, Pastor, thank you. Thank you ta, nakaan-anos ka kanyami. Thank you, Pastor, kadagiti lessons. Thank you, iti time mo, Pastor, tauray no, aginanaka kumahan, imay nakampay lang impag-pray. Diba? So appreciate his sacrifices, his time, his concern. Because of his charge, he will give account to God. Do not make his work difficult through rebellion. Amen? Hantayo nga parigatan. Dayjay trabaho iti pastor tayo kakabsat. Gapot kinaswang tayo. Amen? Gapot kinaswang tayo. Dangdang kakar, je preaching idi rabii kakabsat. Kat kunana, amoyo, alisto tayo, nga aramiden, dagiti kayat, iti apo, no amin kayo nga miyembro, tumulong, nga mangibagkat, kunana, iti adipen, iti apo. Han nga daytay, iso pailat mang bagkat kanyayo, kat nakabaybayag kan nga karnero. Amen?
Do not make His work difficult through rebellion. Amen? Introduction pa lang yan, mga kapatid. Alam nyo, 3 years po na ako'y naging sheep. DJ, 3 years nga na panagbalin ko nga karnero. Sumursurot iti adipen iti apo. Praise God. Iti biyag ko, iti ministry, iti baguhan nak nga believer. Ang nakasama ko na ang ating senior pastor. Sapagkat siya yung aming pastor noon doon sa Pasukin. Taga-Pasukin nak. Siya yung aming pastor noon. Kat no, malpas tigimong iti bigat, at the soul winning iti malem. Siya yung lagi kong kasama. Tinitignan ko yung style niya, yung mga bagay na ginagawa niya pagdating sa soul winning, pagdating sa ministry. 3 years. At salamat sa Panginoon sa 3 years na yan. Ako'y natuto. Nakasursuro na kadayjay, numampay na biit laeng, nga talong atawen, nga maadot na sursurok kanya na. Iso nga tatta, by the grace of God, tatta nga, intalkan na iti apo, ti senior pastor tayo kakabsat, iti ministry nga mangilid, na panunot ko, jay talong atawen, nga panangsurot ko, panagserbik, iti apo through the leadership of my senior pastor. Ket adadamot na batbati nga mabalin ko meten nga isuro. Kadayjay panangi pataray. Wano panang tulong iti trabaho ti apo ijay Claveria. Iso nga dito i-share ko kanyayo kaabsat ket personal detoy. Personal ko nga na-experience iti biyag ko habang ako po ay naglilingkod sa ating senior pastor. Amen? Number one. God's principle in how to honor my senior pastor. Number 1, I will faithfully serve my pastor and support the vision God has given him. I will faithfully, I make it personal because personal ko ito eh. I will faithfully serve my pastor and support the vision God has given him. Amen? Data 3 years, kanhan lang nga 3 years, aging katatta kakabsat. Ako po ay nakakapaglingkod sa ating senior pastor. And of course, to support the vision God has given him. That's why, amin nga move kakabsat nga aramiden, tayo, ijay Claveria ken even in Cagayan. Iyong uman ko iti senior pastor ko. Sapagkat ayaw ko in the long run na ako ang magiging problema sa leadership ng aking senior pastor. Amen? And I will faithfully support the vision God has given him. Kung ano yung vision na nilatag, binigay ng Diyos sa kanya, yun ang aking sinusuportahan. Sapagkat alam ko at ako'y naniniwala, jay puso iti senior pastor tayo, kat faithfully obeying, no, yung leading ng Panginoon sa kanyang buhay. So sinunak ko makakabsat, ngahan nga mangsurot, kadayjay adipen iti apo, nga mangsursurot, kadayjay puso iti apo. Amen? So I will faithfully serve my pastor and support the vision God has given him. In the book of 2 Kings chapter 2, in verse number 10. 2 Kings chapter 2, in verse number 10. Anong sabi ng Bible? And he said, Thou hast asked a hard thing. Nevertheless, if thou see me, kinakausap po ni Elijah itong si Elisha.
And he said, thou hast asked a hard thing. Kayat mo iti agdawat iti dagitay nagdadakkel nga banag kunana. Dinawat mo dagita banag nga nagngangato nagdadakkel kunana. Ngem ammom ibagakken ka. Nevertheless, if thou see me, anong sabi ni Elijah? To Elisha, if thou see me, when I am taken from thee, it shall be so unto thee. But if not, it shall not be so. What does it mean? Anong ibig sabihin yan? The word see is perceived correctly. Ang ibig sabihin, mga kapatid, pag ikaw, Elisha, tinitignan mo ang direksyon ng aking ginagawa, you get the double portion of God's blessing. Hindi ba ganyan? Anong hinihingi ni Elisha? Yung double portion ng pagpapala na meron kay Elijah. Naintindihan ba? Kaya nga sinabi, thou hast asked a hard thing, nevertheless, if thou see me, when I am taken from thee, it shall be so unto thee. I will faithfully serve my Lord through the leadership of my pastor. Alam nyo, pag tayo lang po, mga kapatid, ay nagiging tapat sa ating paglilingkod sa ating senior pastor at sa kanyang vision na binigay ng Panginoon sa atin, you get the double portion of God's blessing. Tignan nyo ngayon, hindi ganyan ang buhay natin, di ba? Tignan nyo ang pag-angat. Tignan nyo, mga kapatid, yung nararanasan na pagpapala natin ngayon. It's because of the leadership of our senior pastor. Yan ang gusto kong maintindihan nyo dyan, mga kapatid. Amen. Gusto niya ng pagpapala, itong si Elisha, mga kapatid, pag hindi niya tinitignan yung direksyon ng kanyang propeta, yung lingkod ng Panginoon, hindi mangyayari yung double portion. Kaya nga pinapagpala tayo ng Panginoon eh. Hindi dahil tayo po ay may work, hindi dahil tayo po ay magaling, hindi dahil tayo po ay may business or whatsoever. It's because we follow and we serve the leadership of our senior pastor. Amen. In Acts chapter 16, verse number 9 and 10, sabi po ng Bible, in Acts chapter 16, verse 9 and 10, ito po ay pagdating kay Apostle Paul. And a vision appeared to Paul in the night. There stood a man of Macedonia and prayed him, saying, come over into Macedonia and help us. Verse 10, and after he had seen the vision, itong si Paul, immediately we endeavored, the word we. Amen. We endeavored to go into Macedonia, assuredly gathering that the Lord had called us to preach the gospel unto them. Anong ibig sabihin yan? Nung si Paul ay meron siyang connection sa mga tao, they love the people of God. And then, itong mga tao, they love also Paul because siya yung lingkod ng Panginoon. And after that, he had seen the vision of God. Immediately, we, the church. Amen. And then he said, assuredly gathering that the Lord had called us. Yung pagtawag ng Panginoon kay Paul, mga kapatid, ay lahat tayo nadamay sa pagpapala ng Diyos. From Paul to all. Amen? That's why when I begin to serve with my pastor,
my life become victorious and flourishing. Amen? That's the secret. Amen ba? Nung tayo po ay nagsimula na naglingkod through the leadership of our senior pastor, yung buhay natin nagiging victorious, nagiging flourishing, step by step, nakikita natin mga kapatid, yung pagpapala ng Panginoon sa ating buhay. That's why, my beloved brethren, be faithful to serve under the leadership of our senior pastor and to support the vision God has given him. Amen? That's why HBBC family, partnering with your pastor's God-given vision. Amen? Makipasat tayo, makipartner tayo, iti inted, iti apo, nga vision, iti senior pastor tayo. So nga, agbalin tayo nga aktibo, iti trabaho ti apo, and being involved in the ministry. Amen? Be available always, be faithful, and be supportive to the ministry and to our senior pastor. Amen? So I will faithfully serve my pastor and support the vision God has given him. Number 2, I will humbly submit. I will humbly submit to my pastor's leadership and guidance. Amen? I will humbly submit to my pastor's leadership. Ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, be obedient to the leadership of our senior pastor. Hebrews chapter 13 verse 17, obey them that have the rule over you and submit yourselves. Amen? So saan daw tayo magsasubmit? Sa lingkod ng Diyos. Sapagkat siya yung binigay ng Diyos. Nga isot mang mawanawan, iti kararwa tayo. Ken direksyon tayo, kas may nga namati iti apo. For they watch for your soul, the Bible says, as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. Willing to obey sa leadership ng ating senior pastor. That's why, HBBC family, accept correction. No, i-correct na tayo, kakabsat, through kadagiti preaching. Akit nalagaan ko madya, puso tayo Han ko mga dete, agmismisuot nga agawid. Amen? Han ko mga dete, nagmadijay attitude tayo nga agawid, na-correct tayo. Amen ba? Accept correction. Accept instruction. Hindi po nagiging pabigat ang mga instruction, ang mga correction na ito sapagkat ito yung nagbibigay direksyon at enlightenment sa ating buhay. Amen? I will humbly submit to my pastor's leadership and guidance. Amen? Apay nga submitar tayo kakabsat for spiritual protection. For spiritual protection. Kasla kung maka-DJ ko kasla kung ma-DJ manok, di ba? Nung nagpesat isang apulo. O, anya to Brian DJ nanang, DJ Piak. Nung mamalaman, kaluban na isuda, di ba? At damot dagitay Piak, nga tagari. Tama ba? Na hindi nagpapasakop doon sa kanyang nanay. Ganyan din ang nangyayari sa mga believer. Pag hindi siya nagiging obedient at nagpapasakop sa leadership, makatagari nga believer. Natanaw-taw nga believer. Walang direksyon na believer. Amen? Apay nga-submitar tayo for spiritual protection because the pastor guard our soul.
Not only for spiritual protection, for spiritual growth. Para din ito, mga kapatid, sa ating paglago. Nakapuot kayo pa yun, kakabsat. Iti farmer nga idinagmula, kakabsat, binaybayanan, kasano nga dumakkel. Amen? Ganyan din sa atin eh. Kaya yung ating pastor, mga kapatid, kung bakit tayo nagsusubmit, sapagkat for our spiritual growth. Gusto natin na ang ating pastor, makita niya, mga kapatid, yung mga kakulangan sa ating sarili para maituwid, maayos, at lalo pa tayong umusbong at lumago sa ating Christian life. Amen? Why we submit? For spiritual growth, for spiritual protection, and for peace and stability. For peace, for peace one. For peace and stability. Amen? Ulitin ko, Jeremiah 23 verse number 4. And I will set up shepherd over them, which shall feed them, and they shall fear no more, nor be dismayed. Neither shall they be lacking, saith the Lord. That's why, HBBC family, listen attentively to the leadership. Amen? Respond obediently and maintain a right attitude. Maintain a right attitude. No rebellion, no pride. Amen ba? And lastly, number 3, I will willingly sow into my pastor's life as an act of honor and obedience to God. I will willingly sow into my pastor's life as an act of honor and obedience to God. Amen? Philippians chapter 4, verse number 15. Philippians chapter 4, verse 15 to 19. Anong sabi po ni Paul? Now ye Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I depart from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye only. Verse 16, for even in Thessalonica, ye sent once and again unto my necessity, not because I desire a gift. Look at that verse. Ano sabi ni Paul? Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Amen? Verse 18. Anong sabi ni Paul? But I have all and abound, and I'm full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell and sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Alam nyo, kung nakikita natin, mga kapatid, ito ang gusto kong maintindihan nyo dito. Yung word na I will willingly sow into my pastor's life as an act of honor and obedience to God. Tiket ko nga makita yo dito ikakapsat. No kasano tayo nga makita dayjay kasapulan iti pastor tayo. Basit tinagaymen ha. Amen? Ulitek, day ko na ni Paul, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Hindi ko ninais yung mga gift nyo, but I desire fruit that may abound to your account. Gusto kong pagpalain kayo ng Panginoon. At yung mga binibigay nyo, sabi niya, an odor of a sweet smell and a sacrifice acceptable
and well-pleasing to God. Nagbanglo kano kakabsat, iti ayumuom dagijay nga banbanag, nga inted da, kada ito'y adipen ti Apo. That's why, sinabi po ni Paul, yung prophetical blessing, doon sa verse number 19, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. What does it mean? Pag nakikita natin mga kapatid, kung ano ang pangangailangan ng ating senior pastor, pagpapalain tayo ng Panginoon at ibibigay ng Panginoon yung mga pangangailangan natin. Bakit? Sapagkat pinapakita natin na yung ating pastor, amen, pinapakita natin sa ating Panginoon na pinapahalagahan natin yung kanyang buhay. Amen ba? Isuha ko na ti Biblia, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Amen? So, next week mga kapatid, celebration ng ating senior pastor. Amen ba? Han nga tartari gagayan dagiti, anan dagiti, ito tayo, kakabsat. Tamo tayo mo ti senior pastor tayo. Ngem, kakabsat. Kas panang honor, ken panang respect, DJ, trabaho na, padayawan tayo Di ngamin, kakabsat. Kat data kakabsat, nga palang padayaw tayo ti Apo, babaan kadagijay, mabalin tayo nga itat iti, kenkwa na kakabsat, agserbi, nga nabanglo nga ayumuom yan ti sangwanan ti Diyos. At hala nga data kakabsat, hala nga sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Hindi lang yan, but my God shall supply. Amen? But my God shall supply all your needs. Amoyo, nagmayat kakabsat, nga imulam ti biyag mo, iti adipen iti Apo. Nagmayat. Kasi, isa yan na sikreto ng pagpapala ng Panginoon. Amen? Ibig sabihin, naiintindihan mo yung sabi ng Diyos na I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Amen? Nabubusog tayo sa mga preaching, nabubusog tayo sa mga pagpapala ng Panginoon. Dahil sa isang lingkod ng Panginoon na nagsoko ng kanyang buhay, na binigay niya ang buhay, yung kanyang sacrifice, yung kanyang oras, lahat for the ministry sake. Amen? Han kadi kakabsat, nga napintas mo't nga mapadayawan ti adipen ti Apo. Amen ba? So, supporting the men of God, investing the ministry, give support to the men of God. Amen? Naintindihan ba mga kapatid? It honors God's servant Di nga min kakabsat? Dagiti da tao nga nangangato, mapadayawan da kakabsat. Han kadi kakabsat nga, mas napalpalalo nga mapadayawan ti adipen ti Apo. Amen? So it honors God's servant. Yung ating pagbibigay sa Kanya mga kapatid, it shows yung Kanyang value and to appreciate Him. Yung Kanyang paglilingkod sa Panginoon at sa atin. Amen? So it activates, always, remember this, it activates God's provision. If we support the men of God. Yung sabi niya, but my God shall supply all your need. It activates God's provision.
Amen. Give willingly, not by force. Amen. Give consistently in the ministry. And above all, lagi nating naririnig, give cheerfully. With the right heart. Amen. Oh, nakita yung kakabsat? Kat hoping and praying kakabsat. Nga daytoy nga banag. Ket nakita tayo, iti kinapateg, iti adipen, iti apo, iti panagbiag tayo. Amen ba? Let's pray. Kararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Anyan nga yaman ken ragsak mi apo. Tadda apo Diyos iti adipen mo. Nga linipat na tibagbagi na. Ket nagserbi ken ka. Awan sa bali apo, nohan nga iti patriarch mi. Thank you Lord for his life. Urepe apo Diyos ken ni Ma'am Cura. Ket ita apo, mayamanan kami pay apo. Ta iti patriarch mi. Adda apo Diyos iti anak na apo. Awan sa balinuhan nga iti senior pastor mi ita. Pastor Proby. Nga permiti pa ng muli da apo Diyos. Kat ita apo, makita mi apo Diyos ti kinasirib mo iti biyag na. Permi kami apo Diyos nga marmarnek. Mapmapno apo. Mabmabsog kadagiti mensahe. Nga ipadpadalan na kanyami. Kat Lord, into no Sunday apo, iso iti birthday celebration na Lord. Ket sapay ka di apo. Ta nakasagana ti puso mi, rik nami, kaday nga selebrasyon. So continue to help us Lord, na ipakitak apo, no niya dagiti prinsipyo, base iti panangkita ken panangsurot ko, iti leadership, iti senior pastor ko, Lord. Help us also, Lord, ngagbalin nga faithful, nga sumurot, ken ag-support, iti leadership, iti senior pastor mi. Ken ore pa iti vision na apo. Agyaman kami, apo Diyos, iti ayat, ken parabor mo. Tultuloy mo nga bendisyonan, iti biyag na apo. Usaren apo, iti adupay, ken nalawlawa pay nga wagas nga pakausaran. Agyaman kami apo ken ka, iti biyag detoy adipen mo apo. In Christ's name we pray. Amen.